sa bawat pagkukuro, lahat ay makayakan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, ialay natin ang misang ito parangal kay San Jose, ang ama ng Panginoon at ang ama ng ating inang simbahan. Alay natin ang misang ito para sa pagpapasalamat sa ikalabing limang taong anibersaryo ng kasal ni Mayor June and Jen Tetangco, para sa Special Intentions ng Prime Group, Karen Miranda Chan, Diane Tam Beltran Kik, and Ira Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Daisy Diaz, Kabigding Sisters in Cypress, California. Para po sa ating mga frontliners, Dr. Carlo Tanta, Erica Medina, Remros Maglangker, Roxette Kabigding Bondok. Ipanalangin din po natin ang pagpapasalamat sa anibersaryo ng Ordinasyon Presbyteral ni Father Conrad Flores at Father Arnold Punsalan. At ialay natin ang misang ito para sa kagalingan ni Norma Cabrera, Pastor Norma Balatbat, Sir Roy Songco, Brother George Cias, Brother Sing Garcia, at para sa kaluluwa ni Brigido Maurino, Father Larry Donato. Mga kapatid, para po tayo maging marapat o marap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga dagong pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami dumudulog sa iyong dakilang pag-ibig. Ngayong ang araw ng kaligtasan ay palapit ng palapit, upang sa pagdiriwang ng pagkabuhay kami ay lalong sumigasig sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias, sinabi ng Panginoon, "Inuutusan ko ang mga tao na sumunod sa akin, upang sila'y maging bayan ko, at ako naman ang Diyos nila. Sinabi kong namuhay sila ayon sa pinag-uutos ko, at sila'y mapapanuto, ngunit hindi sila tumalima. Ayaw nilang makinig sa akin. Sa halip, ginawa nila ang balang maibigan at malubusang magpakasama, sa halip na magpakabuti. Mula nang lumabas sa Ehipto ang inyong mga ninuno hanggang sa araw na ito, patuloy akong nagsugo sa aking mga alipin, ang mga propeta. Subalit hindi ninyo sila pinakinggan, ni hindi pinahalagahan. Nagmatigas kayo at masaol pa sa ginawa ninyo kaysa ginawa ng inyong mga ninuno. Jeremias, sasabihin mo ang lahat ng ito sa kanila. Subalit hindi sila makikinig sa iyo. Tatawagin mo sila ngunit hindi nila papansinin. Kung ganito ang sasabihin mo sa kanila, narito ang bansang ayaw makinig sa tinig ng Panginoon, kanilang Diyos, at sa ayaw ituwid ang kanilang mga landas. Naglaho na sa kanila ang katotohanan at di man lamang nababanggit ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan. Panginoon, inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Panginoon, yung dinggin, huwag niyo siyang sipayuin. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Siya ay awitan, ating papurihan, ang batong kublihan natit kalakasan.
tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Panginooy purihin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at nagbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoon sa ati lumalang. Siya ang ating Diyos. Tayo ay kalingan niya, mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan. Panginooy purihin, huwag niyo siyang salungatin. Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong magulang, na nasa Meriba ng ilang ng masa. Ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang. Bagamat nakita ang aking ginawang sila'y nakinabang. Panginooy purihin, huwag niyo siyang salungatin. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Mabuting rin. balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, pinalayas ni Jesus ang isang demonyong sanhi ng pagkapipi ng isang lalaki at ito'y nakapagsalita na mula noon. Nang gilala sa mga tao, ngunit may ilan sa kanila nagsabi si Beelzebul ang prinsipe ng demonyo, ng mga demonyong nagbigay sa kaniya ng kapangyarihang magpalayas ng demonyo. May iba namang nais siyang subukin, kaya't nagsabi, magpakita ka ng kababalaghang nagpapakilala na ang Diyos ang sumasa iyo. Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip. Kaya't sinabi sa kanila, babagsak ang bawat kahariang naghahati-hati at magkakabalang pangkat at mawawasak ang mga bahay roon. Kung maghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sinasabi ninyong, nagpapalayas ako ng demonyo sapagkat binigyan ako ng Beelzebul ng kapangyarihan nito. Kung ako'y magpapalayas ng mga demonyo at sa pamagitan ni Beelzebul, sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa inyong mga tagasunod na makagawa ng gayon? Sila din ang nagpapatunay na maling-mali kayo. Ngayon, kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nangangahulugang dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas at nasasandatahan ay nagbabantay sa kanyang bahay, malayo sa panganib ang kanyang ari-arian. Ngunit kung salakayin siya at talunin ng isang taong higit na malakas, sasamsamin nito ang kanyang mga sandata, kanyang inaasahan at ipamamahagi ang ari-ariang inagaw. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin at nagkakalat ng hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nung bata po ako, kaaway ko yung nanay ko. Makaama po kasi kami. At bakit? Dahil makaama kami kasi laging kumakampi sa amin ang aming tatay. Ang namamalo po nun ng nanay namin, pinapalo kami. At pag pinapalo kami, tatakbo kami sa tatay namin. At ang tatay namin, ang aamo po, yun, Arwan. Siya ang aamo sa amin. Kung titignan natin, sa maliit pa po tayo, ay nakakita na tayo ng kakampi sa ating mga tatay. Na kung saan, kapag may kaaway ka, o nakipag-away ka, o pag may umapi sa'yo, agad-agad, naalala mo ang iyong mga magulang. Agad-agad, tatawag ka sa iyong mga magulang, sa iyong tatay. Malakas ang loob mo kapag nandyan ang tatay mo o ang mga magulang mo. Kasi alam mo, may kakampi ka at may panig sa'yo.
Sa ebanghelyo natin ngayon, mga kapatid, si Jesus ay tinuligsa ng mga pariseo at skriba ng mga tao dahil siya ay nagpagaling at sabi nila nagpapagaling yan dahil kay Beelzebul, dahil kay Satanas. Logically, Jesus gave them a logical answer. Kung ang kapangyarihan ko is kay Satanas, malalagsak yung kay Satanas. Kasi hindi naman ako nagpapagaling sa ngalan ni Satanas. Kung nagpapagaling ako sa ngalan ni Satanas, bakit gagawa ako ng mabuti? That was the logical answer of our Lord. At anong sabi niya? Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin at nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Kapanig ng Diyos, kapanalig ni Kristo, kakampi ni Kristo. That is Saint Joseph. Yan ang ating si San Jose. I could imagine na nung maliit ang ating Panginoon, siguro katulad ng marami sa atin, sa kanyang laro, sa kanyang pakipaglaro, ay napaaway yan, pero malakas ang loob niya dahil may kakampi siya. Siguro dahil na rin sa lahat ng mga dumarating na pagsubok sa kanya, alam niya na malakas siya kasi may father figure siya. May kakampi siya kay San Jose. May kapanalig siya kay San Jose. Isang panawagan ito para sa atin mga kapatid na maging kapanalig ni Kristo. Maging kapanig ni Kristo sa lahat ng ating mga ginagawa. Kahapon po may pinapakinggan akong reflections on St. Joseph. Ang sabi niya, St. Joseph is so tender. He is a tender father. Ibig sabihin isang maamong ama. And why is St. Joseph a tender father? Sabi niya, bakit siya isang maamong ama? Why is he a tender father? Because of his proximity to Jesus. Because of his closeness to Jesus. Dahil kapanalig niya, kapanig niya, kakampi niya si Jesus. Sabi pa, kung kapanig mo si Kristo, kapanig mo si Jesus, hindi ka dapat magiging harsh. Hindi ka dapat magiging matigas o hindi ka dapat magiging marahas sa iyong kapwa-tao. Naway katulad ni San Jose, tayo maging kapanig, kakampi, kapanalig ng ating Panginoon. Nang tayo din ay maging maamo sa bawat isa at maging maamo sa harapan ng ating Panginoon. Amen. Tanda
Manalangin tayo, mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang Ama banal. namin lumika upang iyong kalugdan ng aming mga alay, dalisayan mo kami sa lahat ng kasalanan at huwag mong ipahintulot na kami masilaw ng kinang ng mga huwad na kaligayahan upang kundi itaguyod mo kami ng aming makamtan ang iyong pangakong gantimpalang lantay sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. itaas niyo yung puso't diwa, Itinaas na namin sa pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat ni kay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo ng aming Panginoon. Minarapat pong pagtitiis para sa naghihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na aming iniyain ngayon sa iyong hapag. Ang iyong anak ay ulirang tagapagbigay ng pagsasaluhan sa mga nagugutom at mga nauuhaw. Sa pagsunod namin sa giliw mong anak, ang pagkamakawain mo ay aming ginaganap upang ang pag-iimbot ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabalak. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walumpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa Ama kaitaasan. naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyo, niinabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, uli kanyang pinasalamatan, iniabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis ang kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, ay merito ng tanang kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang karin, masundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming pagkakasala kapara ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin
Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan ng araw, iligtas sa kasalanan at Diyos sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabigan dakilang araw na pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainiyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Kordero Diyos. ng Diyos, ang galis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, ang galis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, ang galis ng mga kasalanan sa libutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, ito si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako rapat-dapat magpasunod sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita, saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita, saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19.
na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Bukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nag-aaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Panalangin kay San Jose. Malwalating San Jose, idalangin mo na ang pag-asang Kristiyano ay tumahan sa aming mga puso. Ito naway magsilbing liwanag, aliw at tanggulan ko sa buhay. Sa pamagitan nito'y malayo sana ako sa diwa ng mundo upang ang aking mga pag-iisip at damdamin ay laging matuon sa langit. Ito rin sana'y maging gabay ko sa aking mga pagkilos at gawain upang ako'y maging karapat-dapat na makatulad mo sa oras ng kamatayan sa piling ni Jesus at Maria. San Jose, ako'y dumudulog sa iyo sa oras ng aking pangangailangan at sa pagsusumamo rin ako kay Santa Mariang Birhen na iyong esposa na makamtan ko ang layunin na pagsisiyam na ito kung naukol sa lalong kalwalatian ng Diyos sa kagalingan ng aking kaluluwa, siya nawa. O San Jose, ipagkamit mo po sa akin ng isang malinis na pamumuhay. O San Jose, maligtas nawa ako sa iyong pamamagitan. O San Jose, panalangin mo ako ngayon at sa oras ng aking kamatayan. Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang ay tulungang maisaloob at maisakatuparan ng iyong pagliligtas sa aming pinagdiriwang sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainiyo ang Panginoon. At sumainyo. Palain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Ang misa natin ay alay na umayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Bukas Diyos. po ang ating mga ngasiwa at mag-aari ang ating mga EMDC. San Jose, San Jose, pinta kasing dakila ng manggagawa, sa simbahay lagi kang nagbabantay, amang butihin gabay sa lupa, ni Jesu Kristong dinarakila, kami dumudulog sa iyong pamamagitan, sa Diyos naming amang mapagmahal, na sana'y pagpala